Hello guys, welcome back to my channel, and again don't forget to subscribe and hit the bell button. So ngayon pag-aaralan natin ang benefits ng coffee and kung ano ang masama sa pagiging addict or sa madalas na paggamit ng pag-inom ng coffee. So ayon sa nabasa ko ng mga researches, ang madalas na pag-inom ng coffee ay dapat ay 1 to 2 cups only per day ang required, and it will reduce for almost 66% na hindi ka magkakaroon ng liver cirrhosis. Sa pag-iinom ng coffee ay maiiwasan ng 66% na magkaroon ka ng liver cirrhosis, Parkinson disease, and type 2 diabetic and other illness. Pero ang nakakasama lang nito ay at makakatulong nito na maiwasan ang depression, na kung saan ngayon ay common ang depression. Lahat tayo ay nakakaranas ng depression. So much better to drink coffee 1 cup or 2 cups per day. Okay? Ang kape pala ay nagkukonti ng caffeine na kung saan nagkukos ito ng nausea at nag-increase ng heartbeat, kaya minsan nagpapalpitate tayo. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano prepare ng kape gamit ang Nespresso machine. Okay? And pakita ko ang iba't ibang flavor ng Nespresso. Tadaan! So ito yun, mga flavor ng Nespresso coffee. Kikita nyo po yan. Nespresso. Ito iba't ibang ito flavor niya ay gelato. At ito naman ay coffee. Yan. And ito naman ay coffee din. Sorry. Ito ay ito siya ang capsule. Yan. Kikita niyo. Yan ang capsule ng Nespresso. Simple lang. Gagamitin natin, ilalagay ito sa machine. Pakita ko sa inyo. Let's do this. Ito yung machine. Okay? Yan. Yan ang machine ng Nespresso. Yan. Yan ang machine ng Nespresso. Yan siya ang machine ng Nespresso. Yan. So, ipapower on natin. Yan, umilaw na. And of course, dapat may cup tayo. So, umilaw na. Antayin natin na mag-heaten up. Of course, may water yan dapat. So, yun ang water. Malagyan mo ng water. Okay. So, while heating up, we will wait. Antayin lang. So, i-press mo ito. Ayan. Then, i-open mo to. Then, ilagay itong capsule. Ito na yung capsule. Ilagay yung capsule, then press, then of course ilagay ang cup, then i-press mo itong malaki, and tada! It's preparing now. Just wait until it stops. Bango niya. See, this one is blinking. So it stopped. Okay, wait until the last drop. And enjoy drinking coffee. Ang sarap ng bango. Ang bango. Kuping kape talaga siya. Perfect. Ang bango, sarap. Nasa iyo kung lagay mo ng milk and sugar. So, it's your preferred taste. Pero ito, okay na. Ang bango niya.
So again, ang pag-inom ng coffee ay nasa in moderation, okay? Huwag maging coffee addict. Nakakasama. Yan, ito na siya. Enjoy drinking, guys. Cheers. Oh, sige, inom kayo. Ayan. Do you like? Just click the button subscribe and bell button. Okay? Thank you guys for watching. Bye-bye.